Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang paggawa ng crema di fruta at ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, graham crackers. Tapos itong fruit mix na nasa lata. Gagamit din po tayo ng evaporated milk, all-purpose cream, at saka itong condensed milk. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong gawin ito. Ngayon po ang una po nating gagawin ay ilalagay po muna natin tong ating condensed milk dito sa malaking bowl. Tapos imimix natin itong all-purpose cream. Two cans ng all-purpose cream ang ilalagay po natin. Tapos isang lata ng condensed milk. Ngayon ay i-mix na natin siya. Hahaluin lang po natin para magpantay po yung tamis niya. Ngayon po ay hiniwa ko po ng maliliit yung ating prutas na mix. Tapos ito po yung evaporated milk. Nilagay ko po siya dyan sa lalagyan po na medyo malaki. Ngayon po ay ito na po yung ating graham crackers. Tapos kukuha po tayo. Isasawsaw natin dyan sa ating evaporated milk. Tapos ilalagay po natin dito. Tapos uulit-ulitin lang natin. Aayusin ko lang po, tapos mamaya ay ipapakita ko po sa inyo. Ngayon po ay magiging ganito na po ang kanyang itsura. Dinurog ko po yung graham crackers, tapos nilagay ko dyan sa itaas para pantay po yung yung pagkakalagay natin. Ngayon ay maglalagay na po tayo ng itong mga prutas. Sari-sari po itong prutas na ito. May saging, may pinya, may papaya, may apple, at saka iba pa. Ilagay nyo lang pong ganyan sa itaas. Hiniwa ko po pala ito ng medyo maliliit itong mga prutas natin. Aayusin ko lang po ang pagkakalagay nito para maganda po siyang tignan. Kasing ganda po ng nanonood ngayon. So, aayusin po natin. Kasing ganda at saka kasing gwapo nyo po. Yan. Aayusin ko lang po muna, tapos ipapakita ko po sa inyo mamaya kapag medyo okay na yung itsura. Ngayon po na medyo okay na yung ating mga prutas, ay ilalagay na po natin tong ating all-purpose cream. Siguro mga 2 layer lang ito. Depende po sa gatas at saka sa all-purpose cream. Tapos ngayon, maglalagay po tayo ulit. Papatungan natin ng
graham crackers, itong itaas ng may prutas. Yan. Basta ilagay nyo na lang ng ilagay dyan. Okay na yan. Mamaya po ipapakita ko po sa inyo uli kapag medyo okay na to. Aayusin ko pa po muna. Ngayon po ay dinurog ko po ito ulit, yung graham crackers. Tapos ibubuhos po natin dito sa mayroong kulang. Tsaka nakikita po yung gatas kanina. So tatakpan po natin yan. Ayun po, kukuha tayo ng kutsara kasi imamasa natin. Aayusin natin. Ngayon po ay lalagyan na naman po natin ng prutas ulit dito sa ibabaw ng graham crackers. Mamaya po ay ipapakita ko po sa inyo ulit kapag natapos ko ng malagyan ito lahat. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng Nestle cream at saka condensed milk. Basta punuin nyo lang po siya ng Nestle cream at saka condensed milk para lumambot po yung graham crackers kinabukasan. Kasi bukas pa po ito pwedeng kainin. Pagkatapos po nito ay magdudurog na po ako ng graham crackers kasi hindi na po kasya yung Nestle cream at saka yung condensed milk dito. So last na ito. Tapos itatoppings natin yung durog na graham. Papatungan ko pa po pala siya ng isang layer ng ganito. Tapos saka po natin lalagyan ng durog na graham or crackers. Graham crackers. Yan. Mamaya po ay ipapakita ko po sa inyo. Ngayon po ay nilagyan ko po siya ng evaporated milk dyan sa itaas. Tapos ilalagay na po natin yung dinurog natin na graham dito sa itaas nitong buo na graham crackers. Ngayon po ay nailagay ko na po yung durog na crackers. Ngayon ay lalagyan natin siya ng prutas sa itaas para sa ating toppings. Ayan na po mga mamamayang ang ating crema di pruta. Bukas na bukas po ay ipapakita ko po sa inyo ang itsura nito kapag ready na po siyang kainin. So ngayon po ay ilalagay po muna natin siya sa loob ng refrigerator ng mga overnight. Ito na po mga mamamayang ang ating crema di pruta. Hiniwa ko na po siya dito kanina.
Tapos hiwain pa natin. Para madali lang kumuha pag mayroong gustong kumain. Pag ganito na po na malambot na, kapag hiniwa nyo na ay ready na pong kainin yan. Ito na po mga mamamayang ang ating crema di pruta. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana ay magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana mag-like, mag-share at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!